sa pagbaha sa may Purok Star Apple. Makikita sa isinagawang operasyon po nitong Miyerkules, Agosto 12 ang paggamit ng heavy equipment ng lokal na pamahalaan upang tanggalin ang bahagi ng lumang konkretong istruktura na nasa mismong daluyan ng tubig. Bago ang demolusyon, nagtungo po sa lugar ang mismong alkalde at mga kinatawan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Municipal Engineering Office at mga opisyal ng barangay upang suriin ang kondisyon ng lugar at ang mga hinaing ng mga residente. Ayon sa reklamo ng mga residente, nagiging sagabal umano ang lumang tulay sa malayang pagdaloy ng tubig, partikular kapag malakas ang ulan, dahilan upang magkaroon ng pag-iipon ng tubig sa kanilang lugar. Gayunman, hindi pa natitiyak kung ang lumang tulay lamang ang dahilan ng pagbaha sa Purok Star Apple. Maaari rin mga iba pang salik gaya ng kapasidad at kondisyon ng mga kalapit na daluyan ng tubig na kailangang masuri. Inasahang mababantayan sa mga susunod na pag-uulan kung magkakaroon ng pagbabago sa daloy ng tubig matapos alisin ang naturang istruktura at kung kinakailangan pa ng karagdagang flood mitigation measures sa nasabing lugar. IFM News. IFM News. IFM News.